Ala ng extension keng December 31, 2023, deadline ning franchise consolidation dareng public utility jeepney para keng PUV Modernization Program o PUVMP. Iniing inanunsyo ng President Ferdinand Marcos Jr. anyang Martes, December 12. Agpangkang Marcos Jr. balaw siyang PUVMP at Aeropa Bus 10 deng mapilan mo kanong sasalangsang bang madelaying programa. Agpangking presidente na ning pinag-isang samahan ng mga tsuper at operator ng Rutang Angeles Mabalacat Incorporated o Piston Rama, repa mo rin tanggap ning meging desisyon ng PBBM ay na i-extend ing deadline ning consolidation. Nakalungkot Sir Paulo, may tultukan po, pauli na po itang amano ng kaya katang presidente na po na kita pong deadline for consolidation is December 31 is ala na pong extension. Ngayon po, ipanalangin mi na kanini, sana ito pong consolidation, ina pong dinina ng deadline. Kung party mi, Sir Paulo, aligay po siguro, talagang isadsad mi hanggang December 31, yung kaya kaming pranggisa, nung nanuman yung kararasnan mi siguro, kung hanggang na kami December 31, karin na kami mo, comes January 1, sigurado nagay po siguro magbiyahe. Pegsadyanen ng CLTV 36 News yung opisina na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 Keti Diosdado Macapagal Government Center keng Ciudad San Fernando at keni ikit ming di taklamo reg makipagtransaksyon. Base keng datos na ning ahensya, sula keng 1,883 PUJ units ang magbiyahe keng 147 na ruta keng mabilog sa Central Luzon deng EPA makapag-consolidate. Dito sa Central Luzon, nasa 8.83% na lang tayo ng mga unconsolidated na mga PUJs at saka 3.13% naman sa UV Express. So kung i-convert natin ito sa numero, dito sa mga PUJs sa Region 3, nasa 1,883 na lang yung operators na hindi pa sumasali o nagko-consolidate. While doon sa UV Express, siyam na lang po. So, dito po tayo sa may PUJ, which is dito tayo sa mga non-MUSEP area. Ito yung, ibig sabihin nito, ito yung mga ruta na hindi tumatawid ng Metro Manila. So, ang percentage po doon is 21.91% na lang po. Agpangking hearing officer 4 naning LTFRB Region 3 ay Attorney Jen Rodriguez, panayan dapa kanong mikabayong guidelines para kareng managalan keng franchise consolidation. Makasadya no mang kanong mag-overtime at magdagdag personnel bang antabayanan deng PUJ drivers at operators. Bali, mayroon tayong nilabas na memorandum circular na pina-streamline na yung requirements for receiving. So, for example, if you are a cooperative, kailangan lang is CDA registration, ORCR, at saka board resolution ng authorized representative, and the application itself. So, 4 na lang talaga ang hihingin. So, the rest ng requirements doon na lang sa hearing. And then, magkakaroon po tayo ng mga overtimes. Papasok po ang mag-skeletal force po ang LTFRB dito sa Region 3 para po i-accommodate yung mga magpo-file pa po ng application. So, ang aming overtime po, December 16, 23, at saka 30. So, Saturdays po lahat yon. Aking kaya kanyang talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalan.